Muli po magandang hapon sa inyong lahat. Tayo po ngayon ay nasa unang linggo ng panahon ng Kwaresma. Panahon ng apat na pong araw na paghahanda para sa muling pagkabuhay ng ating Panginoong su Kristo. At noong nakaraang Merkulis po ay ipinagdiwang naman po natin ang merkules ng Abo, senyales na pagsimula ng panahong ito. At sa panahong ito, mga minamahalang makapatid, ang mga pagbasa natin ay tungkol sa kabutihan, habag ng Diyos, at ang pagbabalik loob sa Diyos. At sa atin pong ibanghelo na pakinggan, si Jesus, ayon kay San Marcos, siya po ay nasa ilang ng apat na pong araw at doon ay tinutukso ng diablo. Alam niyo mga minamahal mga kapatid, sa iba pong ebanghelyo, katulad ng Kasan Matei, Kasan Lucas, ang maganda po at detalyado ang pagkakalarawan ng pagtutokso kay Jesus. Samantalang ito pong kay San Marcos na ating binasa po ngayon ay napakaiksi ng paglalarawan ng pagtutokso kay Jesus. Ngayon mga minamahal, mga kapatid, sadyang tayo din ay hindi ligtas sa tukso ng Diablo. Kung kailan tayo nagbabait, kung kailan tayo gustong gumawa ng mabuti, naroon naman at napakalakas ng tukso ng Diablo sa atin para gumawa ng masama at hindi gawin kung ano ang nanarapat. At dahil dito mga minamahal mga kapatid, merong mga na dapat nating tanggapin, pagnilayan, at atit ususain tungkol sa ating buhay pananampalataya. Una, ang Jablo ipinapakita niya ang kasalanan na isang bagay na kaakit-akit. Ganoon po yung kasalanan, isang bagay na kaakit-akit at kaiga-igayang gawin. Kaya nga, marami ang nahuhulog sa paggawa ng kasalanan Sapagkat ang tingin ng isang tao, it is enjoyable, pleasurable. Kaya pa sinimpo ninyo, hindi baga sadyang wala namang masama kung tayo ay kakain ng karne tuwing Friday sapagkat yan ay bahagi ng ating hapagkainan. Pero tuwing biyernes ng kwaresma, Tuwing Good Friday, may paanyayang simbahan. Huwag tayong kakain ng karne bilang mana ng palataya. Pero bakit kung kailan hindi tayo pwedeng kumain ng karne, nandun naman yung ating cravings. Gustong gusto natin. Kung kailan gustong gusto natin magsimba, doon naman tayo medyo tinatamad magsimba. Di ba? Ay siya, sige. ako ay tutulog na lang at bukas ay lunes uli. ba? Ganoon ang kasalanan. Talagang nilililang nito yung ating mga senses hanggang sa tayo ay mahulog sa pagkakasala. Ikalawang bagay ay ang tukso ay nasa palipaligid lamang. Walang pinipiling lugar ang tukso sapagkat ang tukso ay kaakibat na yan at pabuntot-buntot sa atin parang kasalanan. Kaya nga, hindi tukso ang iiwas sa atin. Tayo ang iiwas sa tukso. At kung ating babalikan do sa lumang tipan, sa aklat ng Henesis, yung si Eva at si Adan na tuksohin ng ahas o nang jablo si Eva, anong sabi nung, nung ahas? Kainin mo to, masarap ito, di ba? Pinipasit niyang something pleasurable, enjoyable. Kaya, napatukso si Eva. Ano pa nangyari? Naroon ang tukso, pero si Eva nagpatukso. Alam niya mang bawal, pero ginawa pa rin ni Eva yung ipinagbabawal. Kaya ganon din mga minamahal na makapatid, sa magandang paalaala ngayong panahon ng Kuwaresma, na tayo ay maging vigilant sa anumang uri ng tukso sa ating paligid. Alam na may tukso at tinutukso, huwag na tayong magpatukso. Sapagkat sa oras sa na tayong nagpatukso, dito nasisira yung relationship sa pamilya, sa buhay mag-asawa, sa lugar na ating pinagtatrabahuhan, sa ating komunidad, marami nang nasira dahil sa tukso. Di ba nga, natukso si Eva at si Adan doon sa ahas, ano nangyari? Naputol at nasira ang kanilang relationship sa Diyos at nawala yung grasya ng Diyos dahil sa unang kasalanan ng ating mga magulang. Pangatlong bagay, hindi sapat na alam natin na mayroong kasalanan at hindi rin sapat na alam natin na mayroong tukso. Dapat meron din tayong gagawin upang ang mga bagay na ito ay ating malampasan at ang mga bagay na ito ay mapaglabanan. Sa anong paraan natin maaayon ang ating kalooban ayon sa Diyos at paano natin maiiwasan ang mga tukso at kasalanan sa paligid? Meron tatlong bagay. Pananalangin, pag-aayuno, at pagkakawang gawa. Kaya nga sa oras sa tayo tinutukso, magdasal. Kapag tayo ay tinutukso na gumawa ng masama, magdasal. At hindi asuras na nagdadasal lamang. Dapat ang ating dasal ay tao sa puso. Dapat ang ating dasal ay bahagi ng ating pagmamahal sa Diyos. Kapag ang ating dasal ay panlabas lamang, naroon pa rin ang kilabot ng tukso. Mag-ayuno. Ang pag-ayuno, ito'y pagtanggi sa mga bagay na nagbibigay lugod sa ating sarili, sa ating katawan. Pag minsan-minsan, ay dapat tayo hihindi. Sapagkat, hindi lahat ng maganda, enjoyable, pleasurable ay pwede sa atin dahil pupwedeng ito ay magdala sa atin sa kasamaan at sa kasalanan. Magkawang gawa, bahagi ng pagiging banal at pag-iwas natin sa kasalanan at patitimpi sa ating sarili tungo sa kabanalan ay ang pagkakawang gawa. Napakahalaga po nito. Charity. Sapagkat ang pagkakawang gawa ay bunga ng panalangin at bunga ng sakripisyo. Ngayon mga minamahal na makapatid, alam ng diablo kung paano tayo tutuksuhin. At ang pagtukso ng diablo ay kung saan tayo mahina, doon tayo dadalihin. Kung ano ang ating weaknesses, 'yan ang gagamitin ng diablo para tayo tuksuhin. Kaya nga maganda 'yung paalaala ni San Pablo, persevere in prayer. Kung anong mahina sa atin, kung anong kahinaan, 'yan ang gagamitin ng diablo para tayo ay tuksuhin. Ngayon, mga minamahal na makapatid, kung sakasakali at tayo ay natukso sa gawa ng demonyo at nahulog tayo sa kasalanan. Maganda yung paanyayan ni Jesus sa Ebanghelyo. Magsisi tayo at talikdan ang ating kasalanan. Kaya ang panahon ng koresma ay panahon ng pagbabalik loob sa Diyos. Panahon ng pagtanggi sa ating makasalanan, Alisin ang mga bagay na nagiging dahilan ng ating pagkakamali sa mata ng Diyos at sa mata ng ating kapwa. Tayo ay magkumpisal. Tayo bumalik uli sa grasya ng Diyos sapagkat sa tuwing tayo ay nakahagawa ng kasalanan laban sa Diyos, nasisira din ang relationship natin sa Diyos. At sa pamagitan ng sakramento ng kumpisal, muli nadudugsong at nag-uugnay yung ating relationship sa Diyos bilang kanyang mga anak. Huwag po nating sasayangin at papalipasin na lamang ang buong kwaresma na hindi tayo po nangungumpisal. Napakahalaga po niyan. Sapagkat kuminsan, ano, tayo mga tao dala ng ating kahinaan, tayo takot, nahihiya, at kuminsan napapagod ng humingi ng tawad sa Diyos. Pero ang Diyos, ay mapagpatawad, puspos ng habag. Hinihintay lamang ang ating pagbabalik sa kanyang piling.